Ang topic po natin ngayon ay kung paano magpa-register ng e-pass sa gamit ang cellphone. Ang topic po natin ngayon ay kung paano magpa-register ng e-pass sa gamit ang cellphone. So punta po kayo sa Google. Hanapin niyo po yung yan po, nasa Google na tayo. I-type niyo po yung e/pass.ph at ayan, lumalabas na po. So, e-pass.ph registration, i-click po ninyo yung e-pass.ph registration. Ayan. At lalabas po yung S-Pass.Ph. I-click po ninyo yun. Ayan, medyo mabagal yung ating signal. Ayan, lumabas na po, traveling within the Philippines. May makita ka po, register or login. So, ang click mo po ay ang register. Pag na-click mo po register, ay unang hingin sa iyo yung iyong contact number. Yung walang zero. Ta-type po ninyo yung contact number. Ayan. Sa ilalim po ay humingi po ng confirmation. Type mo po ulit. At pindutin po yung next. Ayan. Ang next ay humingi ng password. Password po ay kahit ano po ang ilagay mong password basta matandaan mo. 6 digits ata, combination of letters or numbers, bala ka. Basta kailan matandaan mo. So confirm. Humingi po ng confirmation, then pindutin mo po yung next. Next po ay hiningi po yung pangalan. So, i-type mo po ang iyong pangalan. Nagkamali ako dahil ang nilagay ko ay middle name. So, pangalan po ang unang hiningi. First name. Ang sunod po ay middle name. Tapos, ang sunod ay last name o apelyido. Then, suffix. Junior po ako. Sex ko, male. Then, ang region ko po ay region 4A. So, yun. Calabarzon. Click ko lang yun. Tapos, yung aking province ay Rizal. Click ko lang yun. Tapos, yung aking town ay Cainta. Ayan. Tapos, yung aking house number, barangay. So, 120 Gospel Street, St. Gregory Village, Barangay San Isidro. Medyo mabagal po ako mag-type. Ayan. Then, sunod po ay email address. So, hingiin din po ang email address. latigo_gssi@yahoo.com. Then, ang sunod po hingiin ay yung edad, age, 53. Then, ilan ka? Ilan kayo magbiyahe? So, individual lang po ako pag nagbiyahe ako. So, pindutin ko po individual. Next. Okay. Ang next po ay confirmation po ng iyong, o check mo po yung iyong na-type ng mga details. Kung may mali ba o wala. No, yung iyong pangalan, cellphone number, address. Hanggang sa ilalim makita po ninyo yung I'm not a robot. Yun, yung miikot po na yan. Yun, click po ninyo yan. Then pagkatapos, click nyo yung submit. Then tapos na, mag-antay na lang po kayo.